yun, sa mga nagtatanong kung paano nga ba mag-delete ng page sa Facebook, panoorin nyo lang ito. Kung ikaw naman ay bago pa sa aking channel, mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell para updated kayo palagi sa aking susunod na video. So una, kailangan nating i-open ang Facebook. Tapos hanapin ang tatlong gitling sa itaas. So yun, kung makikita nyo, pindutin nyo lang yan. At hanapin ang page. Scroll down nyo lang at hanapin ang page. So yan, makikita nyo, dalawa ang page ko at i-delete ko itong isa. Don't ignore me. Click nyo lang yan. Tapos hanapin ang settings sa itaas. Pipindutin nyo lang at makikita nyo ang general. Pindutin nyo lang din ang general. Pagkatapos nyan, scroll down nyo lang ulit. At makikita nyo dyan ang remove page. So, pindutin ang delete, don't ignore me sa ibaba. Tapos dyan, may nakasulat. If you delete your page, you will still be able to restore it within 14 days. So, meron siyang 14 days para i-cancel ang page kung sakaling magbago ang isip mo para i-cancel ang deletion ng page mo. So ganun lang kasimple. Titignan mo lang ulit sa page mo, ibaback mo ulit, back. Tapos hanapin ulit ang page mo, punta ulit sa settings, general, at hanapin ang remove page. So yun, makikita nyo, don't ignore me is scheduled to be delayed in 14 days. So pwede mo siyang i-cancel before 14 days. At aantayin mo lang din ng 14 days para ma-delete ang page mo. So yun lang guys, sana may natutunan kayo sa tutorial ko ngayong araw na ito. At please don't forget to subscribe, like and share my videos, and hit the notification bell for more update na rin. Bye!